Kailangan ng patunayan. Oh, ganda. Sama. Hindi lang kami titwa sa Samar sa Isabela. Tapos ito sir, May pre-case. isang screen recorder. Wala. Pwede mo Wala. lahat ng activities na ginagawa mo sa phone. Okay, ang ganda niya talaga kasi, no? Meeting. Ano naman? Ganda naman. Ganda. Ang ganda na huwag nasira. Pero depende sa iyo ma'am. Pwede mo siyang i-set ng no sound. Ang Pwede ganda. media sound. Media sound ng Ganda halimbawa, na. nagpapatugtog. Yun, parang glass, no? Yun yung marirecord sa kanya. Pwedeng media sound on mic. Media sound on mic ma'am, maririnig yung sound sa... Ah, ganun pala. Walang pre-case. Kasi sa quick share, ginagamit ito sa mga So, naman lang niya is charger. Para siyang share. Charger. Sir Allen. Hindi sa pala. Ano yan? Realme. Para kanino ba yan, ma'am? Order ba sa'yo? Hindi, saan ako to? Alam ko wala akong ganyan si Samsung sir. Check mo. Ang dalas naman magpalit ng pekto ng anak mo. Kasi lang meron sa kanya sir. Lift to wake, double tap to turn on screen. Double tap to turn on. Ang pas, nagdahal. Yung mga di mo makabayan. Pero may Scroll po. May scroll up. Asa mo kayo bigili rin? Okay na po. Ito sir, isang May kinuha ba itong warranty, swipe. Yes, ma'am. Test mo yung camera. Ang swipe right, left to the right. Hindi na. Kanino na rin? Saffron. Nag-take ako kasi bruno ko nito. Patingin nga yung about niya. Pakita lang natin. Ano ka nakaban ako bang ino? Bakit? Patingin. Baka kasi mamaya. Kasi ganda yung ganda yung... Back job. Ano, anak mo lang naman gagawin lang. Diba? Ang ganda din talaga niya. Ano ka lang yung isura na? Isura na. Ano ba? Wait lang. Hindi pala stand. Ano yan? Ito pala. Walang stand. Maganda kasi yung camera nito. Maganda talaga. Picture mo ako. Teka saan mo ito? Sa Henry sir, bago ma'am stoplight. Ayaw, lipat mo. Yung Henry sir, dating Henry. Sagad na yun. Sakto lang. Malakas na lang siya. Mahina lang yung sound sa kanila. Oo. Malakas na. Nalalakat sa Aileen pag nabagsak ko to. Anong bayad? Tapos meron na rin Akin.